The next day. Check. Malog. Logma. Yun o. Sabi ko sa inyo, mabilis lang yung transition natin mula kagabi. So ngayon, pupunta na tayo sa tropa ko. Mamaya, mamimit nyo. Siya kasi yung tumulong sa atin para pumili at mag-ayos nung parts na binili natin para dun sa PC o dun sa CPU. Ayusin natin yung CPU regarding dun sa OS. Ayun ang sabi ko kagabi, building pa lang yun nangyari, inabot na ng gabi. So ngayon, i-install na natin ng Windows tsaka nung OS tsaka kung ano pa mang games yung pwede nating malagay. Okay? Transition muna tayo. Papunta na tayo doon. In 3, 2, 1, let's go! A few inches later. Biglang lumakas yung ulan, mga tol. Makapag-vlog sa labas. Teka, dito na tayo. Babayin na natin siya. 10 seconds later. Ano ba dito? Walang doorbell eh. Son? NANI?! Natutulog pa ata. Si Anderson po. Si Anderson. Sige po. Guys, pa na computer yun eh. 1 hour later. Joke lang, hindi 1 hour nangyari. Mga 5 minutes pa lang naman. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. May. Okay ka muna sa vlog ko. Uy, hello. Uy, mga tol, ito na yung sinasabi ko sa inyo kanina. Si Anderson po. NANI?! Pre, may natutulog ba? May natutulog ba? May yan. Wala naman. Kasama sa office dito sa baba o sa taas na lang? Ikaw bala. Doon na sa kwarto mo para. Oh. Kasi medyo masikip sa kwarto eh. Okay lang, uupo lang naman tayo. Morning po. Papakita ko sa inyo sa kung gaano kalapit yung setup. Kung gaano kalapit yung setup niya. Ang camera lang yung tayo. What follows is a brief construction montage. I'll show you the dark side. If you only knew the power of the dark side. Show me again the power of the darkness. Ay, Iwok. Iwok, come. Come, Iwok. Iwok, amoy. Oh, yan, tol. Nakita niyo yung montage ko kung anong, kung ano itsura nung setup niya. Para Star Wars. The dark side of the Force. Ito pala, papakilala ko sa inyo muna. Wait lang, pre. Para, papakilala kita ng ng formal. Ito nga pala yung namin, pinakamatindi regarding sa mga PC parts, yung mga, kumbaga tech guy namin sa tropa. Ito. What's up? Ready RoboCop, ready RoboCop, ready RoboCop, ready RoboCop, ready RoboCop, ready. Woy! Kamusta? Ang tagal hindi nakita. Oo nga eh, sitting pretty lang ako dito eh. Walang magawa eh. Easy. Huli namin pagkikita, pre, yung before pa mag-COVID, yung... Oh, Tama sila sa bed yung pre. ayun. Take two! Tumambay kami dyan sa baba nila. While Tropahan kasi namin mga tol. May mga kanya-kanya kami specialty. Ako sa console gaming, si Anderson tsaka si
Si Bren ba kasama? Si Bren, mga PC gamer yan mga yan. Tsaka si Per. Yung nakita nyo dun sa... Ay, hindi pa pala. Hindi ko pa pala lalabas yung vlog na yun. Abangan nyo na lang. So ngayon, i-install ni Derson ngayon yung ano natin, yung OS dun sa binili nating computer. Binili nating PC kahapon. Paano ba pre yung ano? Dali lang ba siya installan ng mga Windows tsaka nung mga laro? Madali lang naman eh. Basta alam mo lang yung procedure kung anong gagawin. Basta alam mo lang yung ginagawa mo. Okay. Ngayon lang kasi ako, di ba kita mo naman yung lumang CPU ko. Yung lumang CPU ko kasi mga tol, yun nga, sobrang luma niya. Kita mo pag naglalaro ka ng Dota 2, lowest quality lang, tapos hindi siya pwedeng full screen. Talagang maliit lang para gumana. Ngayon lang ako nagkaroon ng oportunidad para ma-upgrade yung rig natin. PC rig na, rig ba tawag dito? Yung gaming PC natin. So yun mga tol, magbabalik kami. At aayusin muna namin yung PC, yung CPU. Ito, kita nyo. Medyo mahaba-haba yung araw natin ngayon mga tol, kaya sisimulan na namin. Teka lang ha, transition muna tayo in 3, 2, 1. Two hours later. Ayun na, ini-install na Yun Yung mga tol, yung specs na binili ko dun sa CPU na binuo natin, ito yung mga specs niya. Ano bang pinaka-importante? Yung processor niya is AMD Ryzen 5 processor 2600. Tapos B450 motherboard Aorus. And then RX 570 Phantom Gaming. Mamaya, papakita ko sa inyo yung montage nung pinaka-itsura o final nung pinaka-build natin. Ready na ba kayo? Much later. Ayun mga tol, tapos na. Ready na tayo. Uy pre, salamat ha. Ayun, solid. Anytime. Next time ulit, kung sakali, para pag nag-bootcamp kayo, sasama ako. Palag na tayo dyan. Kita ba ako? Parang ganun kanina. Hindi ko napansin eh. Next time, pag magbo-bootcamp kayo, pag maglalaro kayo, sama na ako kasi pambakbakan na rin yung gamit ko eh. Pwede na ako makisali. Tapos mamayang gabi, GTA 5 na tayo. Sige, parang na yan. Stream na. So yun mga tol, tapos na tayo dito. Tapos na tayo kay tropa. Tara na. Uwi na tayo. Or kung hindi, subukan natin mag-upgrade. Pwede naman. From one thing, no 10,000 things. 我が敵を食らう So
Uy mga tol! Andiyan pa pala kayo. Bago ko tapusin tong video na to, gusto ko lang i-shoutout, no? Gusto ko lang i-shoutout sa inyo na 100 subscribers na tayo. Woo! Maraming salamat sa patuloy na suporta. Yan, syempre. At ang pambansang linya ng mga vlogger. Please like, comment, and subscribe. Yan ha, gawin nyo na ha. Utang na loob. Pero para sa akin, kung natuwa kayo uli, i-share nyo na lang. Paano mga tol? Nandito na lang muna. Maglalaro na lang muna ako. Joke lang. Ulit. Take two. So paano mga tol? Hanggang dito na lang muna. Magkita-kita na lang muli tayo sa susunod na video. Out na muna si Kuya Boss in 3, 2, 1, and let's go! Ay, sarap paglaro. Parang ang sakit sa likod itong buwang ko ah. Bili nga tayong gaming chair.